Wala pa may nalakad kay Tetet. Eh, puta, nagdala. Eh, Dana, kita dito, Dre. Yung dong-dong na saan ka kuya, Dre? Grabe, tulit na yun. Uy! Ano pa tayo? Gawin na lang namin. Oo, tapal kayo ba?
may nawatapakan yan eh. Kaya pagkaltagi biyay.
register mo po kasi reto mo kanito eh. So, sino mga tapa? Kapal na po mo. Oo. Di natin matapos po ito ngayon. Di kaya, no? Mission 1 pa lang. Ali, magbalik ka po ika, itang mamangka. Oo. July. Opo. Nung kami paluto. Putra guys, talaga tumutok yung pagingaldo. May manakit. Yung mismo, yung kay July. Dito pangkero nyo. Meron kayong number kung kay July, dito mo na lang papunta eh. Yan, yung dalaw namin kasama rin. Ate lang po pala ang Meron. Oh. Pwede rin po itabla milareta, may lapakanan. Ay naman po bigla at malawti kami mo. Oh.
Nagkira na mo pre ah. Pero ako short oh. Eh, ba't yung submarine yan, oh? Kita mo. Okay. Low tide nga. Oh my God.
ako kanyang ka rin makatapak. Siyempre. Ba't di may basa yung pagkakalala ko? Ultra git yan. Ay, damat yung chinelas. Lalo eh. Ang ganda kung bigyan ka na ganyan mo. Kakati video. Kali, sulod na yan. Ini bukas sa linya. Kinabukas ka karne sulod. Bate, lata. Dapat ko eh. Marami siguro kalimango dito. Dito banda? Ewan ko lang banda dito. Baka doon, marami tayo. Oo, may mga bahay-bahay. Mga bahay-bahay, yun, doon naglalagay yung mga talangka eh. Grabe.